Hi, amazing day mga ka-GMC. Ayan, so welcome back to my channel. Ayan, so meron nag-order sa atin sa TikTok shop na GMC Bike Shop, no? So dito sa Bicol. Ayan, so Campo Bicol. Itong si Gent 890-26 and then Promax PM17 29er. Ayan, so ito si Gent natin is a 26ER alloy frame na po yan, naka 3x8 speed. Then ito naman si Promax PM 17 29er is naka 1x8 speed alloy frame na rin po yan. So alamin natin kung ano nga ba yung mga order nito at simple natin yung specs, then yung process sa pag-order o yung pag-ship natin sa mga bawat order nyo. Okay, so umpisa na natin ito, i-bike check itong Gent and then Promax PM17. Okay, bali ito na po yung mga orders sa atin. Ito yung Gent 890 size 26. Order ni Ma'am Maria ng Leyte. So ito, to ship natin ito to Leyte, no? Alloy frame, naka 3x8 speed, naka disc brake. Ayan, 3x na po yan, 8 speed. Naka disc brake, may kasama na rin side stand. Ito si Gent 890 natin, 26ER MTB. Then ito naman Promax PM17 natin is naka 1x8 speed, L2A3, lockout fork, quick release yung kanyang unahang gulong, naka 1x8 speed na po yan, L2A3. Papunta naman ito ng Laguna. So order ito ni Sir J ng Laguna City. Ayan, so mamaya papakita ko sa inyo na yan ay good condition bago ko i-ship, no? At then ibabalot ko. Okay, yan po yung Promax PM17 and then Gent 892 natin na mountain bike. Boss J, ano? So ito na po yung order nyo. Yan si Promax PM17. Ito ay 29er, naka 1x8 speed. Ayan, L2A3, then lockout fork. Ayan, quick release yung kanyang unahang gulong. Ayan, naka disc brake. Yan din sa likod, quick release na rin po yan. L2A3 yung RD. So wala siyang FD kasi naka 1x siya. Then ito ay naka 8 speed na sprocket. Yan. So papakita ko sa iyo, yan ay good condition. Yan ay walang gas-gas or anything sa kanyang frame, sa fork. Okay, so pakita ko naman sa iyo na yung nakatono. Okay, so yan po, papakita ko sa iyo na nakatono. Ayan, silip natin ang pababa. Okay. So dito, trunk niya 1x, so wala naman siyang shifter. Kaya narin yung gulong sa likuran. Ito yung lockout fork. Okay, so babalutan ko na lang ng foam bubble wrap. Mamaya po na send ako ng video sa iyo na yan ay nakabalot na. Bali mga i-remove ko, seat post, pedal, drop handlebar, tsaka na ang gulong. Bali ito na yung order nyo, si Gent 892 26CR. Ayan, so ito yung naka 3x8 speed, an alloy frame, quick release seat post. Ayan, so ito yung shifter, disc brake na rin po yan, harap likod. Okay, si G60 natin is 26ER. So ngayon papakita ko sa good condition, ay walang gas-gas or anything sa kanyang frame. Ayan, fork, kabila. Eh, papakita ko naman sa inyo na yung nakatono. Ayan, 3x. So, direct yung brake sa likod. Ayan, so align na rin po yan. So, kakabit nyo na lang po yung pedal. Tatanggalin ko seat post, pedal, handlebar, tsaka na ang gulong para maibalot. Katulad nitong isa. Okay, so yan po yung order nyo, si Gent 892-26ER. Mamaya po mag-update ako pag yan ay nakabalot na katulad dito. Boss, bali ito na yung mga order nyo. Ayan, so ito si Gent 892. Ayan, MTB 26. Ayan, nakabalot na po yan. So dadagdagan ko na lang po mamaya. Tapos pag i-remove ko na po yung mga handlebar, seat post, unahang gulong, papakita ko rin ulit sa inyo. Promax PM17 and then Gent 892
26ER. Okay mga ka-JMC, ito na yung mga order. Ayan, so ito nakabalot na naman yan para maiwasan yung gasgas habang nakaship, no, papunta sa inyo. So nakabalot yan ng foam bubble wrap. Ayan, karton. Ayan yung Promax PM17 natin. Gen 26. Okay, sasapin ako pa po ng foam yan, bubble wrap. Tapos fragile, no? So mamaya po mag-send po ulit ako ng video. Boss, na yung order nyo. Ayan, Promax PM17 29er. And so kung mapapansin nyo, nakabalot na may para may iwasan yung gasgas habang nakaship papunta sa inyo. Bali, remove lang kanyang nakang-gulong. Ayan, handlebar, seat post, pedal, yung skewer nya para sa nakang-gulong dito. Okay, so yan lang naman may kakabit nyo po. So pinako ng foam, karton, mamaya po na kay JNT na po yan. Ako na rin po pala yung freebies, glove, arm sleeve, tsaka chain guard, tsaka yung sticker na JMC. Okay, so yan po yung Promax PM17. Bukas na yung order nyo, Gent 26 alloy. At so kung mapapansin nyo, nakabalot na may para maiwasan yung gasgas. Banashi papunta sa inyo, bali remove lang kanyo nakang gulong. And handlebar, seat post, pedal. Okay, tama ko na rin po yung previous nya, glove, arm sleeve, tsaka chain guard. Pinako ng karton po, mamaya po na kay JNT na po yan. Okay, amazing day mga ka-JMC. Ito na yung order sa atin. Ayan, so ready to pick up na po ni JNT o yung courier natin. Ayan, so ito Promax PM17 29, papunta ito ng Laguna, order ni Sir J. Tapos ito order naman ito ni Ma'am Maria, no, ng Leyte. Ayan, si Gent 892 natin. Ayan, so kung kayo naghahanap ng sulit at budget na mga bikes, na, so andito si JMC Bikes Bicol, nag-ship nationwide kahit saan sulok ng Pilipinas. Ayan, so Luzon, Visayas, Mindanao, standard shipping 2 to 5 days, except Palawan, si Palawan natin 7 to 9 days. So marami kayong pagpipilian dito. And so road bikes, fixed gear, MTB 2629, 27.5. Ayan, so napakarami. Kids bike, available na rin po yan, no? So sa mga gusto mag-order, ayan, so message po kayo sa mismong TikTok shop natin, JMC Bike Shop. Okay, ship nationwide po yan. Then doon po kayo magme-message para mas mabilis ang transaction kung ano yung available namin ng mga kulay ng mga bikes, no? So default kasi yung nakalagay dyan. So message po kayo pag naghanap po kayo ng kulay. Okay, thank you po. God bless sa inyong lahat.